Maria's Farm. Hello, hello, hello. Nandito po kami ngayon para kumanta ng mga worship song. And how's everyone from there in here? Hello po sa inyo, maulan na Pasko. Wala pa man, kita ko. Dito sa bigan mo? Ang pamagat kayo sa bigan mo. So, wala no copyright. Ano ba yan? Sa imo. Sa Tres Marais pa mo lang. Iba ko sa account mo sa raw. Anong araw ito? Ano pa nung suko niya, no? Ano sa pamagat? Copyright ko sa song. Ay, baka man ito, te. Music lang ito. Pero song, may karaoke, dahil man. Kaya, so to nakatuto. Oh, ni baga, oh. Ay, ito sa, ano mo, Facebook mo. Agoy tabang, walang mga signal. Hello everyone! Yun eh. Double layer of milky and cocoa creams combined. Doon man natapos. Walang signal. Ano ba yan? Ang rurupok guys ng net. Ang rurupok ng net. Mahina Grabe. talaga yung signal sa planetang Mars. Kaya si Tres hindi masyado nakakapag-live. Hindi masyado nakakapag-upload. Kasi nga, once mag-i-edit ka, video lang si Tres. Mabilis. Mga yung tao ngayon, mga busy. Kasi kanya-kanya ng sa mga bahay nila. Naghahanda. Ready na ng mga pang-Noche Buena mamayang gabi. Kami dito, kulong muna kami sa bahay kasi maulan sa labas. Pangit ng panahon. Dito lang kami, magkulong-kulong lang. Itutulog lang namin yung Christmas, guys. Magtimpla lang kami ng kape. Okay na yun. Okay na yun. Peace life. Diyos ko, Kape lang napakahina kami, guys ng signal dito. Tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo. Ikot. Pero buti na lang yun, oh. Grabe, sana all na ikot. Isa lang yung matibay, yung pang-live. Sana all guys, na ikot. Hide me now. Kahit magkanta kami, guys, di pa rin kayo makahanap. What we believe. Bakit live chat? Saan yan? Diyan, sa'yo. Defines our choices. Hinaan mo. That's why, when it comes to beauty, we choose cruelty-free. Mag-live na lang kami, guys, na nakatulog. Diyos mo garapon. When the Naikot ocean siya. cries Ikot. in thunder soar, I will soar with you. What are you here? Kulak ko. Grabe, oh. Ano tayo makapagkanta-kanta nito? Wala ka dyan mga kuyan dyan. Wala, dapat talaga. Nagda-download ka dyan dapat. Dyan. OMG. Puro sa narukan. Kala ko ba Puro sa narukan. tao lang yung marupok. Pati pala net marupok din. O, diba? Isis. Ano pala ito? Hindi pala ito. Ano? Ano bang ano dito, te? Ito, te?
Why have you chosen me? Hello po sa Hello, may lahat. love shout out po sa Out of dyan. millions, you Medyo mahina chose. live. Ah, Merry Christmas, sis! Ayan, si Lee Song Sul. Merry Christmas! Walang signal yung aking isang cellphone. Try lang ako guys kakanta. Mahina ikot. Hello po, Lisong Son. Hello. Why have you chosen me out of millions, your child to be? You know all the wrong that I've done. Lord, help me be what you want me to be. Your word will live and walk by your side all the way. Hello po, hello sa iyo dyan. Merry Christmas, everyone. I am amazed to know my love I now give for you. Sir Landers TV, hello, shout out to you. Mary's, hello Kasi po. walang signal yung isa. Dito, di ko alam kung paano mag-jacket dito. side all the way. I'll keep for you I will live and Ikot din ako guys, so walk di ko by ma-jacketan. your side all the way. Hello po. Thank you so much po. Better job, Pisces. Hello, Hello, Mary's. sis Hello po. Mary. Good afternoon. Merry Christmas, everyone. Nag-try-try lang Hirap po ako kami guys maka-jacket mag-live. kasi ikot yung isa kong cellphone. Ayaw po makisama Merry sa aming Christmas po live. sa inyo Ngayon lang kami guys. nakapag-banding ng sister ko, ang ate ko. Ako po si Second Dress from Tres Marias Farm. Kami sis, umiikot din. Ikot kami sis, sis Lahat tayo na ikot. Jopay. Lahat tayo pinaikot-ikot ng net. Always naman ikot eh. Ginoo ko, di kami nakabuelo. Ikot din oh. Tingnan nyo oh. Wala na pala akong Hindi song ako date. maka-jacket kay sis Mary. Oh, sige pa, ano pa? Yan oh. Hi sis Lani! Hello po, Ma'am Merry Lani. Christmas, sis Hello, Lani Lani! Lives TV 3. Hello po, shout out. Wala na Merry pala Christmas ako. sa inyo dyan, mga sis. Pinaikot-ikot tayo ni Mistress. Yung naka-live, hindi siya ikot sis. Yung ikot lang, yung pang-support. Wala na pala akong song dito eh. Na, sa, Ano di kasi kami ito? makahanap ng, di kami maka-research ng songs kasi Walang ikot signal. din. Yung ingay ng kapitbahay. By the hand and make me face the rising sun. Comfort me through the pain that life may bring. I can let it burn. Let my life walk by me.
show me the way. You showed a way to live inside our love. Lead me, Lord, all my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, Lord, I need you to make it out to live alone. Let me stay by your kind. All through my life, lead me, Lord. Thank you po. Lead me, Lord. Even to the times that were gone along my way. Help me take the right. Hindi ko na to alam. Hello po sa lahat dyan. Salamat po sa pagtusok. Oh my life, you are my light. You're the lamp upon my feet all the time. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my days. Lead me, Lord, all my life. Lead me, Lord. Thank you so much po. Wala kasing signal tong phone ko, kaya yung mga record na lang dito. Wala na tayong mahanap ditong iba. Dapat pala may naka-ready na tayong mga May nakasave. tatantahin. Hanapin mo nga yung mananatili. At ikot. Laging ikot. Ano ba yung mga handa nyo dyan? Siguro busy-busyhan na kayo, no? Nagre-ready na para sa Noche Buena mamayang gabi. Kami kapil lang. Okay na. Kapil lang sa amin, sis Jupan. Support na. Hello po, Ma'am Ems. Hello, hello, hello. Hello po, mag-love shout out. Ibig ang siyang pumukay sa ating puso't kalululot sa ating buhay. Mali at ang tono ko. At pag-asa, pag-ibig ang siyang buklod natin, yung mapapawi kailan pa man sa puso't diwa. Tayo'y isa lamang kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang big magmahalan tayo't magtulungan. Konsyal, hello Lando Official, hello shoutout po. Gusto
nagmamahal. Hello po sa lahat. Nag-love shoutout po. Good afternoon. Merry Christmas. Saan si Ate Linda? Ate Linda, nandiyan ka po ba? Hello po. Maligayang Pasko sa inyo dyan. Agay. Mega love shout out to 7 million drummers listeners on my live stream. Tres Maria's Farm. Hello po sa lahat. Good afternoon. Merry Christmas everyone. Thank you so much po sa pagsama sa amin sa live stream namin ni ate. Ako po yung second Tres Marias. Ako po yung chubby. Chubby baby. Ate Linda, hello po. Nandiyan ka po ba? Sis Mary, hello po. Shout out po. At kung tayo'y bigo, ay wag limutin na madyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos na... nasinto na rin ako guys. Hindi ko na maano. May tama yung tono. Nagtulungan at kung tayo'y bigo ay wag limutin na magis tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Ate Linda, hello po. Salamat Ate Linda, hello po. Merry Christmas po sa inyo dyan. Kamusta po kay nanay? Thank you so much Ate Linda sa sama sa amin. Hello, hello po. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found. Ay, copyright ito. Copyright. Ikot kami. Ikot tayo. Ang hina ng net, grabe. Telinda, hello po. Thank you. Better Jopay, hello po. Hello, Sis Jupay. Maingay yung kapitbahay namin. Huwag kayo dyan maingay kapitbahay. Ano ito yung pagsubok Ate Pirito? Lahat mo ito, so, mananatili. Pagsubok. Sabagay, okay may tanong. Buhay mo'y litong-lito. Big love shout out po sa lahat na naandyan. Maraming salamat po. Merry Christmas everyone. Kami po, wala kaming handa ngayong Christmas kasi maulan sa labas. Nakakatamad. Kape lang, sapat na. Importante dyan. Ano tayo? Masaya. Ano dyan? Sapat na yon. Basta healthy lang lagi tayo. Okay na yon. Blessed na tayo nun. Di ba? Huwag lang masyadong kumain ng karne, Sis Jupay. Sis Jupay. Copyright ito tayo still. Also, copyright. Copyright. Wala nang iba. Sis Mary. Thank you, sis. Ano yung handaan nyo dyan, Ate Linda? Kami, Ate Linda, ano lang. Kape lang, Ate Linda. Okay na. Kape lang kasi malamig yung panahon. Masarap magkape ng magkape. Hanap na ng kanta, dali. Ano? Puro kasi ito mga copyright eh. Oo nga. Kasi na, ano lang natin, i-mute lang natin. Ano yung pwedeng, ano natin dyan? Yung mga Christmas song lang. Para
Para okay. Yung still. Parang malabo yung camera natin, oh. Hmm. Malabo yung camera. Nagtatry sana ako set up doon sa StreamYards. Hindi ko makuha. Paakyatin ko sana si Ems Borlat. Kaso lang, di ko alam kung paano i-set up yun. Hindi ko makuha-kuha eh. Ano ito? Patreda oh. Bilis na. Select na ng kanta. Kahit ano. Mananatili. Alam mo yung mananatili. Yan mo na lang, te. Hmm? Yan mo na lang. Mananatili. May Malakas baka may ng hangin, copyright. guys, sa labas. Malakas yung hangin sa labas. May kalab Makalabo. share out po sa 5 million. Drummers, Parang may low pressure listeners. area kasi dito sa Bicol ngayon, kaya mahangin po sa labas. Kaya dito lang talaga kami sa loob ng bahay. Ito na nga Bawal lang. lumabas. Hello Marami po. na nagla-live din eh. Ang gulo ng live namin, guys. Ang hina ng signal. Ikot-ikot kami. Hello po sa lahat dyan. Yan. Ayun sa labas. Ayun yung mga bata, kabataan. Susan looks strong and will have some from the far and is away. Kalive pa naman. Where was it in this land? Running high until I was closer. You catch me if you can. Hello po, Mary. Hello, hello.
This song's on. Hello, shut up. Masala. Hindi ka talaga na. Mahirap talaga guys pag hindi singer, no? Pag hindi ka talaga professional singer, mahirap kumanta. On the first day of Christmas, my child said to me, a portrait of Benedict. Christmas, my true love gave to me two turtle doves. Ang hirap talaga guys na hindi singer. On the third O, diba? Hindi ko na nakanta. gave to me three French hens, two turtle doves. On the fourth day of Christmas, my true love said to me, four calling birds, three friend hens, two turtle doves, and a partridge, a bit of partridge. On the fifth day of Christmas, my true love gave to me five golden mali. Four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love gave to me six kids on laying, five golden greens. Four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. Nabubulol ako. Six geese are laying, five golden wings. Four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the eighth day of Christmas, my true love gave to me 8 dozen rocking, 7 swans swimming, 6 geese are laying, 5 golden rings. Four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. Seven swimming, 6 geese only, 5 golden rings. Four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 10th day of Christmas, my true love gave to me 10 letters dancing, 9 papers typing, 8 maids and milking, 7 summer swimming, 6 years away, 5 golden rings. 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 11th day of Christmas, my true love gave to me 11 little leaping down, letters dancing, 9 papers fighting, 8 maids and milking, 7 summer sweeting, 6 gives a laying, 5 golden rings. 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 12th day of Christmas, my true love gave to me 12 drummers running, 11 birds are leaping, 10 letters dancing, 9 papers fighting, 8 maids and milking, 7 swans swimming, 6 years only, 5 golden rings. 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Thank you. Parang ako naglalaro-laro. Basta lang guys makapag-live. Mahirap po maging isang singer, di ba guys? Ang hirap maging isang singer. Parang gusto ko na magkape Wala guys. kaming date eh. Kaming date sana. Maganda. Ito
na, try Wala mo kaming ito. gamit guys na even microphone, Bluetooth microphone. Try mo to. Agaw, iniikot na catch. Oh, ikot na nga. My goodness. Ito non-stop play. Ay, naku po, copyright yata ito. Ano na lang? Okay lang copyright. Ano na lang? Mute. Ito. Patent to. Ito lang. Ito lang guys yung paano ko. Hi sis! Sis Oh, Ems, thank you so much, sis, Ems. sa pag-member. Thank you, Sisi. Salamat, sis Ems. Thank you. Oh, ano pala? Akala ko ano? With lyrics baga, hindi siya ano. Agoy. Wait lang. Sa karaoke version nito. Ito na oh. Ano? Wala kang signal. Wala nga eh. Lahat naman copyright to. Ano na lang natin, mute na lang natin. Ay, grabe. Ano mo na lang to. Wait a Thank you, Sis minute. Ems, sa pagpa-member. Thank you. O ba, marami laman yung Gcash ngayon ni Sis Kung Ems. malakas lang guys ang signal, Diyos ko. Sarap sana talaga mag-live. Kasi tingnan nyo naman, oh. Ito na. Puro kami ikot. Tubig tayo. Maria. Wait lang. May papasok guys. Isa. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still and know you are God. Andito na po yung aking ka-Tres Maria, guys. Kami ang Siya po Tres yung Marias first, Bar. second, and third. Sino ba yung mas maganda, guys? Mukhang Sino nasa, yung mas malaki? mukhang nasa gitna Diba? guys yung O ano, yung maliit? maganda. Diba? Nagbuhat Liblib ang sariling ko. bangko. Bangko. Nagbuhat ang sariling bangko. Ems Burlat Vlog, thank you so much po. I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still and know you are God. Thank you so much, Paul. Once again, good afternoon, everyone, and Merry Christmas from Tres Marias Farm. Picturean ko ngayon. Picture mo dali. Ayun, ito. Babe. Hindi ka, babe. Ito. Thank you so much po, Ma'am Ems. Ma'am Lani, hello, shout out. Ito,
ako mag-screen record, Bex. Screen record. Ma'am Mary's, hello po. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above. This song's on. Hello, shout out po. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. Taga Hermione, hello po, shout out. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. Thank you so much po. God bless everyone and Merry Christmas po sa inyo dyan. Ingat po kayo dyan, mga mom and sir. Hello. TikTok viral. Hello po. Thank you sa pagtusok. Hi, Madam Cascade. Hello po, Madam. Si Madam Cascade, yung taga Hernani. Hello po, Madam. Merry Christmas po. Merry Christmas po, Madam Cascade. Hello, TikTok viral. Mega love shout out. Naluluma ako pag TikTok. Hello, mega love shoutouts sa 6 million Jammers listeners here at Tres Marias Live. Hello po sa inyo dyan. Merry Christmas po. Ingat po kayong lahat. Ano po yung pang Noche Buena natin? Taga Hernani? Hello, ma'am. Si Ma'am Cascade dyan. Yung aking... Ano ko, mabasa kaya ako. Kaano. Merry Hello, Christmas po. Valentin. Taga Hermione. Hello. Sino yun? Di, basahin mo si Hello, Valentin. Thank you po sa pag sama sa amin, sa aming live. Na kahit po hindi kami mga singer. Salamat po, Madam Cascade. Hello, Madam. Merry Christmas po. Salamat sa Valen, hello pagmamahal. Valen. T. Opinion. Opinion Outpost. Outpost. Hello po, shout out. Ma'am Marys, thank you so much po sa pagsama. Kung malakas lang guys ang signal namin, dire-diretso yung pagkanta namin. Kaso ang rurupok talaga. Kala ko po ano lang, siya lang po yung marupok pero hindi po pala, pati po pala signal ang rupok. Kala mo yung jowa mo lang yung marupok. Signal ka na. Yes ka. Baka marinig tayo ng kapitbahay. Subukan kita sa loob. Sino to? Hi, Hi, Mary. Hi, Mary. Who's Mary? Marys, hello po. Hello. Ano ko ang kating ko yan? Ikot. Tingnan niyo po. Pinaikot-ikot po kami ng net. Ano na kanta sa inyo talaga? Pinaikot-ikot po kami ng net. Diyos ko. Oh, ayan po. Pwede po kayo mag-request. Mega love shout out, Lorna Melenchon. Ma'am, Merry Lorna, Christmas hello po. Melenchon, hello. May love shout out po sa inyo. Agay.
Sige na. Kung saan ka shout out. Ano, pwede jacketan, sobrang jacket. Diyos ko guys, oh, ayan po. Grabing ikot. Ikot is life. TikTok viral hala po. Shoutout po sa inyo dyan. Kulong na ko. Diyos mio, ang signal talaga. Ay, ano to? Bakit ito? Ano ba yan? No. Naku, sorry, TikTok viral. Bakit? Napindot ko eh. Biglang nagano Yung- yung kamay ko. Sorry po sa kamay ni First Stress kasi po masyadong malikot. May napipindot po siya. 300 seconds. Detracted, ayan, Oh oh. my God. Sorry. Video. Paano may i-check mo? Pag usog mo kasi ha, tapos naaro ko kaso kamot ko. Na ano mo nagraray? Nali? Na ano ko siya, na time out. Sorry daw po, TikTok viral na time out ka po ni First Stress. Malikot po yung daliri niya, hindi niya po sinasadya. Mag-ano sana kayo. Big love shoutout po sa 8 million Chammers listeners on my live stream, Tres Maria's Farm. Pabugbog host. TikTok viral, hello. Sige po, undawin na po yung pagbubugbog ni Bubugin niyo daw host. si TikTok viral, B. Ayan. Ayan na, yung mga alagad. Wait lang. Tabugbugin ko si TikTok viral. Grabe, oh. Kahit gusto kong mambugbog. Ay, sorry. Kahit gusto kong bugbogin si TikTok, tingnan nyo po, naikot. O, grabe. Nagpinta yung signal. Buti na lang yung main. Grabe po. Oh, ayaw po talaga. Ayaw po magpabugbog. Buti na lang yung main na naka-live. Okay siya. Pero yung mga pang-support namin, lahat ikot. Ganun talaga yung live. Diyos ko. Nasa planetang Mars kasi kami. Pasensya na. Kantangin natin ito, Nick. Let's help make my day better. With 7 times Uy, sa'yo talagang phone mo. Diyos ko. Grabe. Oh, MJ, grabe ka trata kayo ni. Strike kita kayo ni. Diyos ko. Grabe po talaga yung ikot. Yes po, ito po yung first stress, second, and third stress. Kami po ang Tres Maria's Farm. Sino po ba yung magaganda sa amin? Yung lagi Hindi na yung kailangan mo magpaganda. yung lagi yung nakikita sa vlog ay laging ako kasi sila wala sila. Kaya ako yung naka-shoulder doon. Ako po kasi guys, laging busy. Nag-aararo po ako sa bukid. So, Parang ako yun Ako yata yung So- nag-aaral, hindi siya. so kaya po hindi niyo ako nakikita kasi nag-aararo po ako doon sa kabukiran. So, ito lang po yung laging free. Kaya ngayon nyo lang po ako nasilayan ulit. Ako po yung negra sa kanila. Tanda po Kaya- ng pagpapatunay na nag-araro po ako kasi laki-laki na po ng muscle ko guys. O, tingnan nyo. Ayan po. Sino po yung gustong magpapabugbog dyan? Kay second trust. Wag yun. Hindi sabay. Be, anuhan mo be. Diyos puntahan ko. mo si TikTok viral. Grabe. Wala nga kung ano, wala akong data. Pupuntan ko sana si TikTok viral para bugbugin. Tingnan nyo naman po itong ano ko. Ikot ng ikot. Ako na, papunta na ako doon. Volunteer opinion, outpost. Dalo po. Punta na kayo, ano na. Ayaw po kami pakantahin. Hindi daw po kasi kami magagaling kumanta. Kaya ayan po, naikot. Naikot-ikot. Nandito na ako sa bahay mo, TikTok viral. JC Mendoza pala, yung nakalagay. Yung sa ano mo, Main nyo po ito, main. yung link niya, JC Mendoza. Okay. JC Mendoza. So, ito na, dito na ako. Yung isang alagad ko, dikit ko muna sa'yo. Grabe, ang tagal. Ikot-ikot. Kantahin mo ni yung kabukiran daw. Kabukiran? Hindi ko yun alam. Alam ko lang mag-araro. Hindi ko yun alam. Yung kanta ni Freddy Aguilar, hindi ko po alam. James, give hello! Shout out my friend! Hey, James! Gibi, hello po. How are you, sir? TikTok viral. James, hello. Shout out.
Grabe talaga guys, oh. Ikot siya. Sobra. Comment. Dan bugbog. Jane, hello Jane. Hello sa Gabos. MLS. Miga love shout out. Sa gabi ko din to si Jane. Sino James? Gipi-gipi? Jane. Hindi. Jane ba? Si Sir James kasi ano yun, nagpapaangat program yun James si yun. Sir James. Hello, Sir Ito si James. Jane. Iba naman si James. Iba si Jane. Ito si Sir James, gipi-gipi. Nasali ako sa kanya dyan before nung masyado pa akong active sa ano ko, sa channel ko. Kasi medyo napabayaan ko guys yung channel ko. Yung may si Oragon Shing. Ang hina Wala ng kasi. Ang dami ko na ano. signal. Bakit ang dami Diyos kong ko. na ano na didelete? At the time out si Lorna Mansion, na-delete ko na naman. Once again guys, alright, alright, welcome. We were back. Nabubulol ako guys. Mingi po ulit ako ng paumanhin kasi may na-time out daw po ulit si kapatid. Si Lorna Melenchon. Si Miss Lorna na time out daw ni ate. Delete ang Masyado pong message. malikot ang kanyang kamay. So medyo gusto ko na rin siyang paluin ng kanyang daliri. Shout out everyone. Kanta na ka mo, dali na. Wait lang, kay ako'y magpapasabog. Ikaw ang tanong nalit sa inyo. Hmm? Ikaw ang tanong nalit sa inyo. Nalit sa inyo mga arog ka. Ano rin? Ay, oo. Di na, kanta na ka mo, be. Yun. Kanta na ka mo. Hindi ka magtarmahal. Hindi talaga. Ayan, wala nang ano, hindi nang pa-research. Diyos ko. Ay, super lag. Ang hina ng net. Baka pa natin ang ano. Papunta na yung isang alagad ko doon kay May ano pa Sir dyan? Volunteer, Opinion Outpost. Grabe na to. Ang ikot. Pinaikot-ikot tayo ng net. Once again guys. Alright, welcome. Hanggang basta pala ni. Iba pala ni English mo kasi si Valentine is Canadian. Yes. Ano pangalan? English na si Valentine, Canadian. We were back. Valentine? Nabubulol ako guys. Mingi po ulit ako ng paumanhin kasi may na-time out daw po ulit si... Hello, Mikolov shout out. Valentine. Opinion Outburst. Hello. Thank you for staying with us. Ate, masyado pong malikot ang kanyang kamay. So, medyo gusto ko na rin siyang paluin ng kanyang daliri. Shout out everyone. Te. Wait lang, kay ako'y magpapasabog. Ayun, good. Dali na, kanta na. Be, anak na. The power of love. Ito na lang. The power of love. Ito na. Kanta. Natawa rin nga. Kanta. Kasi nang may malakas sa signal dyan, dali. Ito nga eh, may hina yung signal ng ano. At pala nag-download ako ng mga songs. Ano na na. Ano? The power of your love. Blessing song lang yung kanta natin ngayon kasi Christmas naman. Go. Lord, I come to you. Let my heart be changed. That I found in you.
the weaknesses I see will be stripped away. Hey, yeah. By the power of your love, hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Lord, unveil my eyes. Let me see you face to face. The knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on the power of your love. Bit malo, hello po, shout out. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I'll soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Merry Thank you so Christmas, much po. everyone. Kapatid Panalo, Hello, Pitmolo. Hello, hello. Big shout out po sa lahat. Go Bro Blood Official. Thank you so much. Thank you everyone. Thank you so much po. Merry Christmas everyone. Magko-coffee muna ako guys. Mega love shoutout sa 5 million drummers, listeners on our live stream. Tres Maria's Farm. Thank you so much guys sa pagsama sa amin. Thank you. Better Jopay, hello. CC, hello. Sir Alan, hello. Mega love shoutout. Hello, good afternoon po. Hello. Hello, vlog. Salamat sa'yo.
Aking Panginoong Jesus. Tamba ba? Kaya ang buhay na usugan na ba? Parang meron na. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makayanang makapagkaloob. Mamahaling hiyas, ni gintong nilukob, ang tanging dalangin, o Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain ako ay binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makayanang maipagkaloob. Mamahaling hiyas, ni gintong nilukob, ang aking dalangin, o Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling mo'y tagalak ang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makayanang maipagkaloob. Mamahaling hiyag, ang aking dalangin, o Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Sino yung bundo? Ano bundo? Bunso. Siya yung bunso. Ako po yung Ako yung pangalawa, ang joker natin. Ako yung pangalan ikaw natin. Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Thank you so much for Merry Christmas, everyone, from Tres Marias Farm. Thank you, guys.
Hindi ka nabagaan. Sabi ni Sis Jupay, may prayer. New game. Create no shining touches. Move your every day. Ialay muna natin kay kay Papa God at kay Lord yung So ngayon lang po kami Christmas. nagkatipon-tipon ng aking mga kapatid. Kami po ang Tres Marias Farm. So hindi po mabubuo ang Tres pag wala po ako at wala po siya. Kasi po siya lang po yung dating lagi po niyong makikita. So ako po kasi busy po ako, nag-aararo po ako sa kabukiran. Hungararo. Din siya po. Busy rin po siya. So Ako din ngayong po yung Christmas tagagapas po, ng damo. ngayong Christmas, nagkasama-sama po kaming Tres Marias Farm. So ngayon po, kayo na po makapaghusga kung sino yung pong maganda sa aming tatlo. Kung sino po yung maganda sa aming tatlo. siyempre yung panganay. Cheryl, May hello. kanya-kanyang ganda. Ano ba ito? Ma'am Ninya, hello po. Ma'am Ems, hello. Shout out. Gusto. Kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawan, pag walang hanggan. Ibuti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin nagmamahal. Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan magpawalang hanggan. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin nagmamahal. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin nagmamahal. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
tulad. Tunay na ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa amin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa amin nagmamahal. Thank you so much po. Thank you everyone. Once again, Merry Christmas and Happy New Year to everyone. Thank you so much po guys. God bless everyone. Thank you. Basta na ako. Buti na lang nakisama yung net ko. Kasi kanina sobra talaga ang lag. Super. Sabi ni Sis Bell, sabi ni Sis Thank you so Jupay, much. galing pa lang, parang, ano ba? Galing naman, parang need ko nang magbagong Puto buhay. Talaga ba Sis Jupay? Sabi ni kapatid Panalo, red back, green, makulay ang buhay. Merry Christmas, lahat naman kayo magaganda. Yay! Thank you! Thank you so much po. kapatid. Salamat po. Uy, hindi ito black, ano Salamat. to? Maroon. Sino po Maroon ba to, yung kapatid. yung green? Baka po ako yun. Kasi po, parang Ano green po na, yung sabi niya, ano ko. red, green, and black. Thank Hindi you so to po much. black. Ano to, kapatid? Maroon. Alright. Maroon to, maroon. Thank you so much po. Maraming Salamat. salamat. Mega love shout out ninya na Kulanga. Ano ka pa ni? Magdikitan lang po kayo dyan, mga lalabs. Ano yan? Love namin yan si Tresmes. Ano yan? Para mo yan? Hindi na pagkakasalan ba yun? Thank you so much, sis. Yes, sa inyo dyan. Sis Des, thank you, Sis Des. Sila sa aking mga ka-Facebook friends dyan. Pa-subscribe po ng aming YouTube channel, Trust Maria's Farm. Thank you so much. Thank you so much po Ayaw sa magpatalo pagpuri. ni Sis Jupay. Sabi ni Sis Jupay. Sabi ni kapatid Panalo, maganda daw yung tatlo. Sabi naman ni Sis Jupay, maganda silang tatlo. Pinakamaganda si Miss Tres. Opo. Siya po yung pinakamaganda kasi po siya po yung nauna. Agree. The first dress. Oh my gosh. Ikot na naman Maraming tayo. salamat sa papuri, Sis. Thank you Sis for compliments, Jupay. guys. Thank you so much po. And Mas salamat maganda po sa talaga pag-stay sinong sa nauna. amin. Thank you so much. Kawawa yung Sana all nahuli. po nag-stay. Hindi na natirahan ng ganda yung nahuli. Puro taba. Grabe kayo sa akin. At least malaman. Oo nga. Ano na po, wala sabi ako masabi. Full watch po kay Global Talent World. Siya ba yun? Yung Kill kanya? or run. Muna natin yung mga nagbaba ng link. Ayan. Puntahan ko muna yung mga nagbaba Why ng have link. you Oo. trusted me? Oo. Magmahalan, maglablaban kayo dyan guys. Sa baba, yung mga bagong bumaba ng link. Kayo na po magsuklian, magmahalan. Pupuntahan ko po ng aking alagad yung ibang na... Ikot na naman. Sino Mama ni Printot. Yung mama ni Printot, ito po na naka-red. Ma'am, si JD! Printot. Kapatid Panalo ba? Yeah, Ma'am si JD. Pumupunta ka kay kapatid Panalo. Kung shout out ka. Ang lakas ng hangin, guys, dito sa labas. Grabe. Latak ang bunso. Ano yun? Haha, latak ang bunso. Ano yun? Lata. Tira-tira na lang. Ay, Ano ba yun? sorry. Napaano ko. Tirang, Napadighay. tira na lang ang ganda. Di bali, lahat naman nasa kanya yung gatas, kaya ang taba-taba. Siya yung napuha ng Hello po, gatas. Meme Enriquez. Hello, shout out. Yes po, bunso po ako. Mukhang panganay. Oo, siya yung bunso. Yung panganay mukhang bunso. Eh, yung pangalawa mukhang... No. Yung pangalawa po, yung mukhang bunso. Hindi tinatanda na. siya. Maano tayo nito? Lahat copyright. Paano ba yung pag ano nito? Kapatid, paano mag-mute? Ganito. Latak
Sabi kayo sa akin. Why have you chosen me out of millions? You're child to be. You know the... Bakit ang hina niya? Bagong buhay na siguro lang. Diba? Mahina. Burlag. I-volume mo nga. Si How could you pardon me for to save me? Give Jesus your son. Oh, but Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give, for I will live and walk by your side all the way. I am amazed to know that a God so great could love me so. Is beautiful. I can't. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. Sis Des, hello po, shout out. My life I now give, for I will live and walk by your side all the way. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give, for I will live and walk by your side all the way. And walk by your side all the way. Thank you. To God be the glory. Thank you so much. Big shout out, sis GM. Thank you, sis. Kami, sis, nag-live kami saglit kasi maulan sa labas. Hindi kami makabuelo. So, dito lang kami. Kulong lang muna kami dito sa loob ng bahay. So, ayan. So, sige. Maraming salamat po sa lahat na naandyan sa baba. Thank you everyone once again. Good afternoon and Merry Christmas and Happy New Year to everyone. Thank you so much po. Thank you sa pagsama guys sa amin. Oy, shout out sis Jam Bisakal. Hello TV. Marahay na hapon po sa imo dyan. Ito. Sis GM, Bisacol TV. Hi, Sisi! Kamusta yung paninda mo dyan sis Naubos na yung Naubos na ba? Chara. Naubos na yung atsara ni sis Jupay. Ni sis GM.
with a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And thou, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. We give thanks. We give thanks. Thank you so much. Thank you, Sis GM, sa paharan, sis. Thank you. Magaling ka din naman kumanta, Sis GM, ah. Magaling ka nga din kumanta dyan. Mano-mano lang to, Sis GM. Kami BA. Wala kaming gamit, guys. Phone at headset lang. Mano-mano lang ba? Makakanta lang. Sige kami. At ang rupok pa po ng net, grabe. Pinaikot-ikot lang. Maulan na Pasko sa lahat. Ayaw ko kumanta. Copyright ko. Uy, paano ba mag-ano, Sis GM? Paano, Sis mute ng copyright kami nito. Grabe. Ay, isa-isa ko nito mag-mute. Ako naman daw kumanta. Ano ba yung kakantayin ko? Yun, kantayin mo. Sige. Sige. Ako naman muna. Kain tatlo ah. Hindi ko makita. Ano ba yan? Hindi ko makita. Ano ba yan? Oh, my soul, worship His holy name. Seems like never before. Ganyan sa tao. Oh, my soul, I worship your holy name. The sun comes up. Sun comes up. Naon na. It's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me. You're rich in love and slow to anger. Your name is and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul,
worship His holy name. Sings like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. And on that day, when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Oh, my soul, worship His holy name. Sings like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name, holy name. I worship your holy name. Thank you so much. Ano na? Gusto kayo dyan? Sa mga palakpak natin dyan, thank you so much. Protect no snake sanitizer. Turuan nyo na lamang kami guys kung paano mag-mute. Copyright is wave. Super large na ba yan? Grabe, ang hina ng neto. Ay, thank you so much, CCGM, Bisacol TV. Hello po sa iyo dyan. Merry Christmas. Grabe si kapatid. Malaki ang problema nung nasa likod. Grabe siya. Kapatid panalo. Ano kayang problema mo? Ay, grabe. Wala. Siguro, hindi pa napapaskuhan. Wala po kasi siyang bonus. Kasi ba naman, iipit ako. Porkit ang liit-liit. Baka daw po pwede pa-Gcash kahit piso-piso lang. Grabe. Merry Christmas kapatid. Mukbang ng antay na. Mukhang nagkantay ng forever. Oo, wala Hayaan mo na. Hayaan mo na sis GM. Sisi, nakasakay pa sa pagong. Hayaan mo na. Okay lang yun. Hindi ko yung binoproblema sis. Saram-sarap kang kanta. Merry Christmas po. Merry Christmas, Sisi. Natawa talaga ako doon kay kay kapatid Panalo. Grabe daw yung problema yung nasa likod. Grabe siya. Iniipit kasi ako, porkit ang late ko. Iniipat nila. Ano po, wala po yung problema. Nakulangan lang po yan sa kape. Sabi, hindi gaano nakikita mga kagandahan ng dress sa hina ng signal, parang relasyon. Agoy! Nagugot pa. Agoy daw. Relasyon pa lang. Ayaw ko kasi GM kumanta ng solo kasi baka yung signal, mas lalong umikot. Tawang-tawa. Kape pa more, yung yung matapang. Kung may babalik ko lang. Uy, Christmas, pang lang tayo ngayon sis GM, ano yun? Hello po kay Lizang. Pang lang tayo ngayon sis. Binababa siya ating patuso. Yung pang lang tayo ngayon sis, hindi muna tayo pugot ng mga love song ngayon. Kaya muna tayo kay... Mga worship song, Kasama na yun na. Christmas song. Kasama na yun. Kaya muna natin kay... Except mo na yung love song. Sa next year na tayo, sa next year. Next year na tayo kakanta. Kaya na natin pagpatuloy yung mga naputol na relasyon. Char.
Grabe yung signal. Ano ba ito? Hindi lang. Laging nawawala. Laging nawawala. Ano sabihin ko? Support. Select na tayo na. Support. Medyo may na yung natin. Ngayon ay Pasko. Tayo ay Pasko. Dapat hindi na worry yung ano. Wait lang guys. Ang hirap. Ang hirap talaga ng net ko. Ano yung Diyos ko. Jesus? Kahit ito. Sige, sige. Wala. Hindi ma-open. Maggi Sabor Calamansi. Eplinamnam with an asim twist. Maggi Sabor Venture. Hindi ko makuha ang ano ko. Ang ganda sana may beta. Your kids first? Ano, ang timpla ng boses niya. Hindi mo kailangan bumili. Dali na. Tapos na natin po na. Ayun o, nag-live na. Hello po. Once again. Nandito na naman po yung net. Ang hina ng signal. Because of what the Lord has done. Sugusog. Lagyan na tayo. Paupo. Yan ang prinsesa. So, ayan guys, tatapusin na po namin ang aming live ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng naandito. Thank you so much po sa inyong lahat, mga Mag-selfie muna tayo guys. Kapatid Panalo, maraming salamat kapatid. Sis GM, thank you so much. Thank you. Sa lahat Salamat ng po. naandyan, Thank you so maraming much. salamat. Magkakape na kami guys. Kaping-kapi na po kasi ako. Maraming salamat. Merry Christmas po sa inyong lahat, mga sisi koy, kapatid, at sa lahat ng mga pumunta dito kanina. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much guys. Merry Thank you. Christmas po. Merry Christmas. Ipopost ko to guys. Merry Christmas everyone. Bye. Di pa ako nakakatulog. Tapos na. Thank you so much. Bye-bye. Thank you. Thank you. Love you all. Merry Christmas. God bless everyone. Thank you. Thank you so much. Bye. Merry Christmas. Palakihan ng mga mga sing-sing. Thank you Merry guys. Thank you Christmas. so much. Bye. Thank you. Paano na mag-off nito? And Bye. Paano na pag-end dito? Di ko na alam. yan, na. Di ko na alam. Hindi ko na alam. Bye-bye. Sana yun? Sandali. Ito. Bye.